Samantala, Idol, pagpapalawak mo ng kaalaman sa bakuna isinusulong po sa Santa Barbara para sa mas matatag na kalusugan ng komunidad. Para sa detalye kasama natin, Idol Neil Muyano. 104.7 IFM Report. Mas pinaigting ang kampanya sa kalaga ng pagbabakuna sa bayan ng Santa Barbara sa isilwang aktibidad ng Ilocos Center for Health Development, katuwang ng iba't ibang ahensya bilang bahagi ng pagdiriwang ng World Immunization Week. Pinanguna ng Health Promotion Unit ang people-centered activity na may temang Bakunado Protektado sa pakikipagtulungan ng lokal na pamahalaan ng Santa Barbara, Municipal Health Office o MHO at Provincial Department of Health Office o PDOHO Pangasinan. Naging tampok sa programa ang bakuna jingle contest at poster making contest kung saan nakita ng mga kalahok ang kanilang talento sa musika at sining upang maiparating ang mahahalagang mensahe ukol sa immunization. Sa pamamagitan ng mga malikaing presentasyon, binigyang tiin ng mga kalahok ang papel ng bakuna sa pag-iwas sa sakit at sa pagpapanatiling ligtas ng komunidad. Ipinakita rin dito ang kahalagan ng sapat na kaalaman at maagap na pagkilos upang maprotektahan ang sarili at ang iba. Patuloy naman ang panawagan ng Department of Health o DOH sa publiko na suportan ang mga programa ng pamahalaan kaugnay ng immunization bilang bahagi ng layuning mapanatiling malusog at ligtas ang bawat Pilipino. Kasama mo mula rito sa FM News Tagupan, ito si Idol Nimero, Tadak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.